na tayo usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, bibigyan kita ng 3 senyales na siya ay mapalin lang. Ito na nga, recap na tayo, no? Sabi ko kanina, una, nililin lang ka lang ng tao kapag hindi marunong tumupad sa usapan o sa salita. Ito na yung mahilig mangako, madalas naman mapako. Yan yung mga taong sweet sa umpisa, mabait sa umpisa, magalang at talaga nga namang galante sa umpisa. At kapag ikaw ay nakuha, ang tiwala mo, ang iyong loob at iyong pagmamahal ay bigla na lang, nako, kokontrolin ka. Yan ang hirap, no? Ang hirap kapag ganyan, no? Aminin nyo. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, nililin lang ka lang ng tao kapag siya ay pabiktim kapag nahuli. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, mahal, na kapag sila ay nahuli sa kanilang kasalanan ng lalaki, ng babae, may kabit, pinagpalit ka, pinagsabay kayo, nahuli mo, papasok ang drama. Kapag nagdrama na, sasabihin, pasensya ka na mahal, ganito talaga ako. Pasensya ka na kasi hindi mo ako naiintindihan. Wow! Ikaw na nga yung nagkamali, ikaw pa yung iintindihin. Ano ka, special? Kung pwede lang magmura dito. Ang tagal ko na nagmura dahil sa mga walang yang cheater at manloloko na yan na kung saan nagpapaawa effect kapag nahuli. Ganyan yung ex ko, alam ko yan. Ganyan yung ex kong binigyan ako ng trauma. Kaya mahal, hanggat maaari, hanggat nahuli mo at talaga nga namang nandyan ka pa sa katinuan, iwan mo na yung ganyang mga tao. Anyway, ang pangatlo at panghuli, nililin lang ka lang ng tao kapag nagiging minimalist na yung effort. Ano ibig sabihin nun? Yung kapag lahat ng energy nasa iba, kunwari nasa trabaho, nasa tropa, tapos sa kanilang pastime, tapos sa'yo tira-tira lang, ano yun? Kapag ganyan, mahal, delikado yan. Bakit? Kasi magsesettle ka sa less. Diyan na papasok yung bare minimum. Diyan na papasok yung hindi ka priority. At kapag nasanay ka na bare minimum lang yung natatanggap mo sa jowa mo, ay talaga nga namang ang makukuha mong pagmamahal, lambing at treatment ay substandard. Uy, tandaan mo mahal, ang ginojowa ay kailangan partner. So kung ang substandard na binibigay sa'yo ay talaga nga namang yan lang, no? Mumo ba? Mumo, di ba? Yung bare minimum. Tandaan mo, hindi ka jumowa ng contractor, ha? Ang contractor binibigay niyan substandard. Ang kailangan mo partner, kung saan kailangan na mamahalin ka ng buo, tatratuhin ka ng tama at mamahalin ka hanggang pagtanda. Hindi ka ghost project na kung saan mamahalin ka tapos ang binigay pala sa'yo ay katiting. O di kaya sasabihin niya, minahal kita, tapos na ang lahat. Ano? Tapos na ang lahat. Ano ang tapos? Tapos pero ginastusan mo na. Tapos pero hindi mo makita. Minahal pero hindi mo naramdaman. Minahal pero hindi ka nag-glow na para bang natatrato ka ng tama. Mali yun. Utang na loob. Utang na loob, mahalin mo ang sarili mo at respetuhin mo ang sarili mo. Kaya wag na wag kang magpapalin lang sa mga maling tao na yan. Okay? Matuto ka at tandaan mo, you deserve the right treatment. Kung gusto mong matrato ng prince or princess, pwede. Sa tamang tao nga lang. Anyway, mahal, maraming salamat sa mga nakinig. Maraming salamat sa pakikinig sa Chinitok si Kim Chino. At syempre, susunod na po sa akin ang Basa Princess at si Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!